At risk, maputokan ng pantog yung mga taong na aksidente sa motosiklo or sa bisikleta. Let me tell you why. It's because of the nature of injury na nakukuha ng mga taong nagmumotor. Madalas namin nakikita ito sa emergency room, uh, lalo na dun sa mga pasyente na mabibilis yung pagpapatakbo. Dahil kapag merong rapid deceleration nangyayari, tumatama yung Um, tumatama ang kanilang um, chan. So, ito yung chan. Tumatama yung chan nila at tumatama yung kanilang pelvic bone. So, fairly protected naman ang pantog sa deep within the pelvis. Pero, uh, kap lalo na kapag may laman or puno yung pantog, manipis yung pantog kapag nagkaroon ng rapid deceleration tapos nagkaroon ng blunt injury, tumama ng malakas doon sa chan, syempre yung shock at yung energy na tatama doon sa chan, uh, matatransmit pa loob. Swerte kung walang mangyari. Pero sa ibang mga pasyente, lalo na kung puno yung pantog, muputok yung pantog. Uh, sa ibang namang pasy mga pasyente, kapag pag medyo mas malakas pa yung puwersa na na dumadaan doon sa katawan nila, nababali ito. Itong uh, symphysis pubis, yan yung buto na dyan sa may puson ninyo kapag ginapanin niyo, Both males and females meron nito ha. So just imagine kung halimbawa man na hindi pumutok yung pantog during the accident, ang nangyayari, nababali ito tapos kung ano man yung fragment or um, ano man yung bali na ito, pwede siyang tumusok papunta dun sa pantog. So, mabubutas na yung pantog. And it matters uh, yung management sa mga naputok na pantog ay depende rin sa location ng perforation. So, meron tayong tinatawag na extraperitoneal na na bladder injury tsaka merong intraperitoneal. Ang basically kung connect ang ibig sabihin ng pag intraperitoneal konektado sa chan, kapag extraperitoneal yung hindi siya konektado sa chan. Magkaibang magkaiba yung management. Um this is assuming na walang ibang injury yung patient ha. So, kung extraperitoneal lang yung injury kahit nabutas yan, uh, anywhere here here, hanggang likod na yan may butas, um, pwedeng gumaling spontaneously with um, prolonged catheterization. Ibig sabihin, maglalagay lang ng catheter dito, tapos uh, large bore catheter, tapos i-maintain yung catheter ng um, two weeks, one month, depende dun sa... Um, sa healing ng bladder. So, pagkatapos ninyong makatheter after two weeks, one month, magkakaroon kong ng examination which is um, lalagyan ng dye yung pantog ninyo tapos i, i x ray kayo para malaman kung wala na yung butas. Pero, ibang-iba yung kwento kapag intraperitoneal yung yung putok ng pantog ninyo. So, kung pumutok yung pantog, tapos dumiretso sa may sa may chan. Ang nangyayari kasi kapag ganon, um, kailangan buksan, operahan yung chan. Tapos i-explore yung chan mismo, hahanapin yung butas, usually dito sa dome sa may taas. Hanapin yung butas at i-repair. -re okay? Pero kasabay nun, dahil mukhang significantly mas malakas yung puwersa na dumaloy sa pantog kapag ganon, hahanap pa, uh, i-inspect din yung buong chan for other injuries. Pwede intestinal injury, um, liver injury, kidney injury, splenic injury. Um, I-check din yun. Kapag merong problema yun, kailangan din ayusin. Pero we're now talking about the bladder. Kapag sa loob ng chan pumunta yung ihi, um, mananakit kasi yung chan eh. Tapos pwede magkaroon ng infection doon. Kaya kailangan mo talagang i-repair with the uh, direct repair kapag naputo ng pantog yung patient intraperitoneally papunta sa chan. Okay? So, pwede pa rin naman mangyari yung mga ganitong types of injury in other patients, hindi lang sa mga nagmumotor. Uh, meron ng mga pasyente na yung uh, lasing na lasing, tapos punong-puno yung pantog, tapos simple lang, nadapa lang sila. Hindi nila alam pumutok na yung pantog nila. Usually daw, may naririnig na pop dun sa kapag pumutok yung pantog. Uh, very uh, distinct naman yung pagpop ng bladder kaya uh, malalaman at malalaman ng patient at magkakaroon talaga ng abdominal pain yung patient mismo okay so ah uh, ngayon lang so lang explain yung uh, relationship na this type of sport hobby biking and motorcycle riding in terms of having uh, bladder injuries um, in both the ma both males and females okay if you have any questions you can message him here or you can message me he in all my social platforms I'll post doctor urologist thanks for watching